Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Nel Lasam ng Magdana Park, California. Ngayon po gabi, nandito ako kung patotoo sa mga nagawa ng Panginoon sa aking buhay. Alam niyo po, naging Kristiyano ako 4 na taon na nakakaraan sa mga pagkakataong hindi ko po akalain na mangyayari sa aking buhay. Dati po, marami akong bagay na hindi ginagawa sa Panginoon. Pero ngayon po, napakalaking tulong at napakalaking bagay na pinagbago sa aking buhay. Alam niyo po, pagiging Kristiyano ay hindi madali. Marami pong obstacle na nangyayari sa buhay ng Kristiyano. Pero kung kayo ay naniniwala sa Panginoon, lagi po siyang nandyan. Hindi kayo niyo pababayaan. Sabi nga po, lahat ng mga bagay, pagpasalamat po natin. Kaya masagana tayo, kaya mas mahirap tayo. Ang Panginoon lagi po magabay sa atin. Ayun po, nakakapagano, sabi nga, lagi tayong may victory sa Panginoon kung lagi tayo nandun sa Kanya. Alam niyo po, ngayon ay nandito po ako sa CCFOC, sa Christian Fellowship ng Orange County. Sa ministry at rin po ako sumasali rin po ako sa praise and worship. Ito po yung mga bagay na nagawa ng Panginoon sa aking buhay. Laki po talaga na pinagbago sa aking buhay. Sa totoo lang po, napakahirap ng buhay ngayon sa stage, pero yung bagay na sa totoo na wala po ako ng trabaho ng 2 taon. Pero ngayon, nakabalik na po ako sa trabaho dahil sa Panginoon. Hindi po kami nawawalan lagi ng pag-asa, lagi kami lahat ng mga bagay na inaalay namin sa Kanya sa aming buhay araw-araw. Maraming salamat sa araw na ito na binigyan ako ng pagkakataon ng testimony para sa Kanya. Sana po, kapag ay dito sa ating mga tao na sa Panginoon na lagi natin lagay sa isip, unahin natin para sa ating buhay. Sana po, sana. What it would be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face